kay ang display na itong padyong pa kay nahurot mo. Daan agad dyan nila, nahurot kay kung bako. Karena may nakoy kapandog. Manok kay baka, kamay. Ayaw, hilang yan na. Nagkakura ka. Subscribe sa atong channel, Robby si Maggala, atong YouTube channel. Pa-subscribe na din guys, like, share kung pwede, and don't forget to click the notification bell guys para always po tayo magkita. Hi guys, at this juncture we're going to give Lolo the gift. That gift is an umbrella, which is if you're gonna open it, na ay mga bills like 20 pesos, 50, 500, 100, and when Mama gave it to Lolo, it seems like it's broken umbrella, but it's not really a broken umbrella because it is just because of the money that what's inside of it. So, story Ma. Ay, ikaw ra kay nanosblade ko. English pa So that's it. So we're going to get the umbrella in the car, and let's go. Nagdibog niya sa dapit namang chinelas. Basig, imuhala na natupitas o wala natupitas. Pero bisod yan, nawa din at sigurado. Oh my god guys, here is our umbrella guys. Atong i-prank si Papa guys. Ani. Nagpuwaw ko ano to sa taso. Maghimo mo ilang tanggiato. Hoy! Pilitan! Pilitan! Sama na ako. Ako nga, bisyo I-section. Kay butang kira badhay po politik. Hindi sa videoan betengay. Bakit ka nakanon ka? Ano ka mana? sakit ang tuhod. Bili ka yun. Aso may tabitas. Ano lang? Mayroon ka. Mayroon ka. Parang yun. Pumunta ka rin yun. Adi, hindi naman dipili. Ako rin mo. Wala ka dito. Ay di, adyan ka na tulak ko. Adyan na wala ka. Mabas na brano to. Basta na ako. Mawag sa hawak. Basta na ako. Naunang kila. Ha? Baw, bimagic mo sa sungkod. Good. Kapit ko nalimot. Ano naman? Igual na mga kuko. Masugod pa man. Napag-irigalo ni mo. Ay dyan kay ang display na itong padyong pa kay nahurot man, nagmanga bago. Daan agad dyan nila, nahurot kay kung bako. Hindi ka na tayo. Ay, anirata. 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 Ikaw na lang ipagkakita. Ay, salamat tayo. Nakalaman mo kayo. Oh, gubako. Meron gubako dito. Anirata. Ay, salamat. Naprito, may tayo kayo. Sisay tahi, ani. Oo. Hindi ko na ba? Naman yan, yung surot ba? Diyan na matawag. Nabubanganan. Ay, karena may nakoy kapandog. Manok kay baka, kamay. Ayaw, hilang yan na. Nagkakura ka. Ayaw, wala. Hilang man, nga huwa. Oh my God.
Galit sa ang Isa ka payong? Oh, isa ka lang. Galit sa ang dinira. Ang mga nagbubangon na lang niya ng Diyos. Mo, di nga huli. Kanila may atag ba dyan? Dali mo ibaga, mga sa kandi. Ay, Huwag hindi ka sa baboy. tayo. Gamita lang na nila. Okay, salamat sa Hinay-hinayas na siya. Ako ay gusin. Oh my gosh! I think. Pati mo motor eh. Kita ang buha mo. Ato ka guys. Okay. Depa. Ha? Hindi na. Wala mo isukod. Aw. Manikian. Lupat. Pari ko Ay, ko. diba? Kita ang buha. Ah. Sige ka rin sa lang. Ah, ano? O anak. Sige ka. Hinay-hinayas ka. Andiyan mo ko. Piyong mata, piyong mata. Piyong nga mata, piyong nga. Pindot kay wa katugad si Papa guys ang pindot-unod. Ah, sige. Matura din sa kay kanakuan. Ready? 1, 2, 3. Go. Go! Wow! Uy, kalami sa ihang kayong. Daghang na ni. Sakit-sakit. Hala, nakataga ko na. Lindutas payong, uy. Happy ka, lo? Happy ka? Ay, happy kayo. Ang sud ni gika ni Mark, gika ni Dodong, gika ni Marcy, gika ni Chris, gika ni John. Dino po guys, adyo ko ni sa kataw kay Pajong Ray ako ani guys ipahago. Mura ni ako ah. Kini pa. Ba? Uy, tagana sa. Hindi ka pino. Estimate ra. Kakautan. Wala ka takuan. Pila, pila, lo? 2,000 na yung estimated. Unsay 2,000 lo? Pila man ni kakuan? Na, ganini tagkinin. Na ganita 500. Sa 2,000? Tolo. Na, 500. Ano, 2,000 rin. Nanay 500. Ay, 500 na to. Ito yung blow. Ang blow. Ano yung blow? Ito yung blow. Oh my God! Wow! Okay, salamat kayo ninyo ha na tingali nakahinom yung pamunak ko adya ako wala ko'y mahimo sa inyo mga plano kay kaninyong tanan nga nakahuman yun sa eskwela kay kamutanan ako magiging doy makahuman mo ta gamitan sa akong mga inadlaw ra nga panikamot mao nga salamat kayo sa inyong gibalik sa maong panahon nga aniara po inyo kong kitagaan po do pasalamat sa akong panikamot kay before na og ato lamang tanawon the first of all sa ato lamang kahintan murag digi ko kapedokar ninyo kung wala pa na ko dugani sa akong mga plano o pangayo sa inyo. Pero kinintanan ako palamatan Diyos bili lamang sa unsa kundili palamatan nila ako sa ngalan sa atong ginamit sa Kristo kaman may diya Diyos natong tanan na kamo na makaman sa inyong pinapila kung wala pa siya wag ito'y mahimo kining tanan kahit laman ang akin panikamot ang mga paninuha kamo nakahuman sa inyong pagdoon lumigan sa ginagmay lagi tayo na pamasabaw kay mga grasya sa Ginoo wala ko niya biyai wala ko niya kawan kita ko mga paranyo sa maong panahon. Amo na kon salamat sa kaninyo sa inyong paghatag pagbigay sa wakong taon na
tandong makunin payong na inyong decision sa regalo para sa ako. Unsa may magibati rong adlaw pa sa imong adlaw na tawhan? Nalipay kayo ko kay wala ko damhan nga ano na sila mga dasa nagyatag para kana. Ako sang hinayan, suwayan ako nga pugngan. Kining pagpitik-pitik-pitik, pitik sa ko ang dughan. Basig mapareani, ni ato ang sahuna. Wapaka matagam, pinapromise specs man. Di nako, di lali masakitan. Unay attraction, basig na connection. Ano nagila, taro na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhe. Okay ako na. Ha? Kani payong, kana ni Kanang payong? Oh. Nita Kanang pa- Obet si Magala, poblasyon na Lisyon Ade, kanang payong break ko na. May pangaring tayong. Apil na. Pwede. Dahil ang dumanan, anak, tayo na, anay amungan. Kontento na ko magtanaw sa layo. Pwede mo tuwa pero di pa karon. Pwede mo tuwa pero di pa karon. Ayun, salamat sa inyong pagtanaw sa ato ang video. Og sa wala pa din diha ka subscribe guys, please subscribe na dayon guys sa atong YouTube channel Ruby si Magala, and don't forget to hit the notification bell guys para lagi tayong magkita-kita kids. Bye bye. Bye.